Good day po mga bro at mga sis, DJ Tungsten po muli at welcome po sa DJ Motor Adventures. Sa video po natin ngayon, mag-a-attend po tayo ng charity ride for a cause to extend our helping hand para tulungan po ang isa nating kababayan na nangangailangan po ng tulong sa kasalukuyan. Siya po ay isang 4 years old pa lamang na bata na na-diagnose na po siya ng acute lymphoblastic leukemia. So ayan po yung picture niya, pa-flash po natin sa screen, ayan po siya. At kasama po natin ang Katana Riders Club, pupunta po tayo sa charity venue para mag-abot po tayo ng tulong. So patnubayan nyo po kami mga bro at mga sis sa aming biyahe, stay tuned po muna.
naman po natin ang isa sa mga adikain ng Katana Riders Club ang tumulong at makilahok sa mga charity event na ganito. So napakasaya po ng damdamin na makasama sa mga ganito, makatulong sa mga nangangailangan at sa mahabang panahon. Sana may pagpatuloy pa natin. Marami pa tayong matulungan sa mga susunod na mga araw. Sana manatiling malakas ang ating katawan pang maisagawa natin ng maayos yung mga gawain na ganito. So nandito na lamang po mga bro at mga sis. Abangan nyo po ang mga susunod pa nating mga video tungkol po sa mga charities na aatindihan pa natin. So